Goya,
Nazar compliqué, compliqué, ensinar a sua dor. Agora tá falando. Tanya. Alô, isso não tem exame? Atinga naman sa lupet ng at sa kalagay. Apa exam? Isugi. Music na kae. Sininowe. Music na kawa sawe. Ada lang ato ng kanila ng ani. Dito si natin sa musika. Ada lang sini lati. Sinekid mo sa sana. Wala mo pwede. Mama na. Mapila sa insan sa lain.
Citizen, bébé.